Guys, naririnig nyo po ba yun? Yung ingay every time na tineturn off ko yung ignition key. May nag-iingay po. So guys, baka may problema po kayo na ganito na nag-iingay every time na tineturn off nyo yung ignition key. So guys, another tip lang po. Yung nag-iingay po, which is yung actuator niya po dun sa dito sa yung automatic actuator po niya dun sa loob yung nag-iingay. So pag tinurn off ko yung key, yan po, dinig na dinig yung ingay. So para magka-idea lang po kayo guys, kung may problema po kayo na ganito, yung actuator, yung automatic actuator po, yung automatic na naglalak dyan sa ating mga door, yun yung nag-iingay dyan. So i-test drive ko po para makita nyo, para ma-explain ko lang po ng magigis sa inyo. So pag tinest drive po kasi, pag dinrive po kasi natin yan, pansinin nyo po to, yung lock door nyo, mag-automatic po yan, maglalak. So i-test drive po siya. Yun po, nag-automatic, nag-lock po siya. So ang nangyayari po dyan, every time na pag park nyo tapos i-off nyo yung ignition switch, may nag-iingay po. Nag-drive po kayo, diba? Meaning nag-automatic lock po yung mga door nyo. So pag tinurn off nyo po yung ignition key, pag tinurn off nyo yung ignition key, automatic po yan mag-a-unlock. So yung ano po doon, yung actuator doon sa loob, yung automatic actuator doon sa loob, yung para sa automatic lock door, yun po yung nag-iingay. Malamang po sira po yung gearing yun, malamang po sira po yung gearing doon sa loob. So ipapark po natin ulit, tapos ita-try natin. Hanap lang po ako ng magandang parking. Yan po naka-lock po yung mga door. So i-turn off ko po siya ulit. Yun po yung mga dahilan kung bakit may nag-iingay po sa loob ng sasakyan. Yung isa na po yun sa isang dahilan, yung automatic actuator para sa lock. So sana po may natutunan kayo kahit sa maliit lang po na video na to. Paki-like and share na po para makatulong sa iba. Maraming salamat po guys.